CBN News Center, Manila. Ito ang TV Patrol Weekend! Magandang hapon, Pilipinas. Kami ang mga patrol ng Pilipino. Nagbabalita at naglilingkod sa inyo saan man sa mundo. Kapamilya, umpisahan natin ang balitaan sa pinakamarami at pinakamahabang traslasyon sa kasaysayan ng Pista ng Jesus Nazareno. Matapos ang mahigit 30 oras, tuluyan nang naihatid ng mga deboto ang andas ng Poong Jesus Nazareno sa Minor Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno nitong Sabado ng umaga. Sa kabila ng pagod at mahabang paghihintay, nanaig pa rin ang pananampalataya ng milyon-milyong deboto. Live mula sa Quiapo, Maynila, nagpapatrol Jessie Cruz. Jessie, anong oras na ipasok ang andas ng Jesus Nazareno sa simbahan? Adrian, sabi nga dito kanina, sa hinaba-haba ng prosesyon sa simbahan din ang tuloy. Ganap na 10:50 nga kaninang umaga na makabalik ang Jesus Nazareno dito sa kanyang tahanan sa Minor Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno. Ayon sa simbahan, ito na ang pinakamahabang traslasyon sa kasaysayan ng Pista ng Jesus Nazareno. At Adrian, makasaysayan pang maituturing dahil ngayong taon rin na itala ang pinakamaraming bilang ng deboto na pumalo sa 9.6 million. Inabutan na ng ikalawang bukang liwayway ang mga debotong ito sa paligid ng simbahan ng Quiapo. Karamihan, hindi na komportable sa sitwasyon. Pero lahat kumakapit sa iisang misyon. Ang matunghayan ang pagbalik ng imahe ng mahal na poon sa kanyang tahanan sa Minor Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno. Habang papalapit ang andas sa simbahan, mas nagiging masidhi ang panalangin at hiyawan. At bago mag-11 ng umaga, ang mahabang paghihintay natuldukan na. Matapos ang mahigit 30 oras, ay nakapasok na ang andas ng imahe ng mahal na Poong Jesus Nazareno dito sa Minor Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno sa Quiapo, Maynila. Palakpakan at sigawan ng mga deboto sa galak at sa mahabang oras ng paghintay dito sa traslasyon ngayong Nazareno 2026. Matapos maihatid sa loob ng simbahan ng andas ng Jesus Nazareno, nag-alay ang mga deboto ng isang panalangin at sabay-sabay na kinanta ang Ama Namin. Si John Kyle na hindi bumitaw sa traslasyon, idinaan sa panalangin ang galak. Medyo mahirap. Siyempre, pamamanata, sakripisyo, misyon, tsaka debosyon. Mga inaalay namin, mga dalangin na sana matupad. Walang magbabago sa pananampalataya namin sa Diyos. Pagod, puyat at gutom naman ang tiniis ng grupo ng mga debotong ito na 2 araw nang nasa kalsada matupad lang ang debosyon. Alam mo naman na pagdating sa Diyos, walang mahirap eh. Nagbibigay yan ng nagbibigay naman talaga ng lakas eh. Likewise, ako po ay 70 na lagi. Minsan may sakit, tatawag lang po ako, Lord. Huwag muna, gusto ko pang maglingkod. Dobling kasaysayan ang inukit ng pagdiriwang ngayong taon. Una, dahil inabot ng mahigit 30 oras ang traslasyon. Pangalawa, pumalo sa 9.6 milyon na deboto ang dumalo. Ang dagsa ng mga deboto ang dahilan ayon sa pamunuan ng Quiapo kung bakit mas nagtagal ang prosesyon. It was that easy to run this kind of program, especially that you have millions of people coming to you to attend, to witness, and to pray together. Ang initial assessment po natin ay generally peaceful po yung the whole translation po. Simula day 1 up to this hour. Tayo ay natutuwa because it's finally over. 4 naman ang naitalang nasawi sa kabuuan ng pagdiriwang. 3 sa kanila ang namatay habang umuusad ang traslasyon.
Based on our initial report, may 4 po na casualty and it needs to be confirmed kasi wala pa pong official report. Kasama na po yung isang nasawi during the pahalik, yung periodista po, yung of course yung reporter. May 3 pa pong iba. Ang paanyaya nga natin ay we have to include them in our prayers. Talagang malungkot on our part that we have this kind of incident. Mahigit 1,000 naman ang naitalang nasaktan at nasugatan sa traslasyon. Sa pagtatapos ng selebrasyon, bukas ang simbahan sa mga pagbabagong pwedeng gawin sa susunod na taon upang mas maisaayos, mas mapaganda at mas maging ligtas ang pista ng Jesus Nazareno. Adrian, tila nakisama rin ang panahon sa ginanap na traslasyon dahil matapos maihatid nga dito sa Minor Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno ang andas ng puon. Ilang oras lamang ang lumipas, bumuhos naman yung malakas na ulan. At hanggang sa mga oras na ito ay umuulan pero walang patid ang pagdating pa rin ng mga debotong nagnanais sa magsimba. At ang misa po ay magtatagal hanggang alas 7 ngayong gabi. Adrian. Jesse, ngayong may initial assessment na ang simbahan, pati ang pulisya, ay may lumalabas na ba na mga pagbabago sakali sa susunod na taon para maiwasan yung mga hindi gaanong kagandang nangyari ngayon? Adrian, sa isinagawang pulong balitaan kanina, isa yan sa mga napag-usapan. Bukas ang simbahan, Adrian, sa mga pagbabago sa mga susunod na taon. Unang-una, ang sinasabi nila ay pwede nilang baguhin yung disenyo ng andas dahil dito napansin sa isinagawang traslasyon na talagang isa sa nakapagpabagal sa usad ng prosesyon ay yun mismong mga taong sumasampa doon sa andas dahil medyo mababa lang yung agwat ng andas sa lupa. Sumasayad ito, Adrian, sa tuwing marami ng tao dun mismo sa andas. At pangalawa, isa sa binigyan pansin din nila ay yung crowd management. Hindi rin kasi natupad, Adrian, yung panawagan ng simbahan sa mga deboto na huwag sasalubungin ng andas. Pagdating pa lang dyan sa bahagi ng Finance Road, pagliko dito sa Carlos Palanca at dito nga sa Arlegui kung saan nagtagal ng halos ilang oras ay ganun ang nangyari. Kung kaya't isa yan sa tinitingnan ng simbahan na posibleng mabago at kumbaga sabi nga nila ay ma-improve pa sa mga susunod na pagdiriwang. Adrian. At syempre, Jesse, hindi naman ito maapektuhan yung debosyon ng ating mga kababayan. Kamusta ang sitwasyon dyan? May mga misa pa ba? Tama, Adrian. Yan din ang sabi ng simbahan na talagang kailangan ng masusing pag-aaral para maipatupad yung mga pagbabago kung meron mang gagawin sa susunod na taon. At doon sa tanong mo kung patuloy ang pagdating, tama, Adrian, patuloy ang pagdating ng mga deboto dito at ngayon nga oras-oras yung misa hanggang alas 7 ngayong gabi. At dito, kung nakikita mo sa aking likuran, kahit medyo umuulan, yung iba ay may dalang payong, yung mga kasamang mahal sa buhay, mga anak at patuloy sa pag-aalay ng padalangin at pasasalamat sa Jesus Nazareno. Adrian. Maraming salamat, Jesse Cruzat. Ipinamalas din ng ilan nating kababayan sa iba-ibang lalawigan sa bansa ang masidhing pananampalataya sa Poong Jesus Nazareno. Dinagsa ng mga deboto ang pahalik at prosesyon gaya sa Cagayan de Oro at Iligan City. Nagpapatrol, Jonathan Maestrado. Emosyonal si Jovelyn nang magkwento kung paano tinupad ng Poong Nazareno ang pangarap niyang maging guro. Sa pista ng Poon nitong Sabado, dinala niya ang inaalagaang replika at nagsimba sa bagong gawang Shrine of Jesus Nazareno sa Iligan City. At nangako ako na kapag makapasok na ako, gagawin ko ang part ko as a teacher. Hindi lang ako magtuturo, kung hindi, tutulungan ko talaga ang mga kabataan. Ayon sa otoridad, nasa 300,000 deboto ang nakiisa sa pahalik at prosesyon sa lungsod. Sa Cagayan de Oro City, mahigit 23,000 deboto naman ang sumama sa traslasyon mula Katedral hanggang Nazareno Parish Church sa Barangay Lapazan. Hindi naman alintana ng nasa 10,000 deboto ang pagbuhos ng ulan at itinuloy ang pakikiisa sa pista ng Poon sa Catarman Cathedral sa Northern Samar. Naantig naman ang mga nagprosesyon sa dungaw o pagtatagpo ng mga imahen ng Jesus Nazareno at Our Lady of Peña Francia.
Ito na ang ika-37 taon ng Pista ng Nazareno sa Naga City na dinaluhan ng halos 10,000 deboto mula sa iba't ibang lugar sa Camarines Sur. Paghadok, pagkapot, kahit matanaw lang, ang Diyos, the closeness of God. Ang Diyos, harani sa imo. Ang Diyos, kaiba mo. Pinangunahan naman ng Diocese of Balanga ang Pista ng Nazareno sa Bataan. May prosesyon din ng puon sa Lawag City, Ilocos Norte. Mga pulis naman ang nagbuhat sa andas ng Jesus Nazareno na iprinosesyon patungo sa Canarian Chapel sa Basco, Batanes. Jonathan Maestrado, ABS-CBN News. Nagrambol ang dalawang grupo sa loob ng isang fast food restaurant sa Iloilo City ngayong Sabado ng madaling araw. Nakuna ng video ang gulo kung saan naghampasan ng upuan, nagsuntukan at nagpambuno ang ilan sa mga kalalakihan. Sinubukan naman silang awatin ng ilang tauhan at gwardya ng kainan. Ayon sa video uploader, parehong lasing ang dalawang grupo nang pumasok sa establishmento. Nagkainitan sila matapos sitahin ng isang grupo ang kabilang grupo dahil sa ingay. Iniimbestigahan na ng pulisya ang insidente. Inutusan ng Department of Transportation ang Land Transportation Office na tiketan na lamang ang mga motoristang lalabag sa ilang batas trapiko sa halip na kumpiskahin ang kanilang lisensya. Pero nilinaw ng LTO may mga exemption o hindi sakop sa naturang kautusan. Nagpapatrol, Liza Aquino. Sa higit 4 na dekadang pamamasada ni Tatay Jimmy, 3 beses na siyang nakuhanan ng driver's license matapos mahuling lumalabag sa ilang batas trapiko. Tanggap naman niyang kailangan magbayad ng multa, pero aminado siyang malaking abala ang proseso. Aniya, halos 1 araw na kitang nawawala dahil sa tagal ng proseso ng pagtubos ng lisensya. Pila ka, abala ka ng 1 araw. Kasi dami na punta doon natubos paghapon ka mag-aantay. Hindi ito iba sa karanasan ng kapwa taxi driver niyang si Ray na 6 na beses namang nakuhanan ng driver's license. Kaya suportado nila ang bagong mandato ng Department of Transportation sa Land Transportation Office na suspindihin ang pangungumpiska ng mga lisensya ng traffic violators. Okay naman yun para hindi ka maabala. Tsaka pwede mo bayaran kahit sa lugar, pwede na. Hindi ka na maabala, pero babayad ka pa rin sa violation mo. Sa isang pahayag, sinabi ng DOTR na bukod pa sa utos nila sa LTO na huwag na mangumpiska ng mga lisensya tuwing may traffic violations, dapat ay bigyan rin ang mga apektadong motorista ng 15 working days para matubos nila ito at hindi 15 calendar days. Lalo na't wala namang opisina ang naturang ahensya tuwing weekends. Ayon naman sa LTO, suportado at susundin nila ang kautusan ng DOTR. We need to follow kung ano yung utusan ng DOTR. No confiscation of driver's license on traffic apprehensions. Pero paglilinaw ng LTO, may ilang violation pa ring maaaring kumpiskahin ang driver's license ng mga lalabag. Ang pananaw ng ating legal sa traffic apprehensions include yung speeding, red light running, illegal parking, or no plate. Yung pong sa confiscation, pagka yung criminal cases, like halimbawa, damage to property o physical injuries, nakasagas, not included. So, mga yon pwedeng makonfiscate pa. May mga na-aksidente o yung may mga criminal cases na papasok. Nasasaad sa bagong mandato ng DOTR na bagaman hindi kukumpiskahin ang lisensya, magpapatupad naman ng automatic suspension o revocation ng lisensya kapag hindi nabayaran ng driver ang kanyang multa sa loob ng 15 araw. Paalala ng LTO sa mga motorista, maiiwasan ang lahat ng abala at parusa kung oobserbahan at susundin ang batas trapiko. Liza Aquino, ABS-CBN News. Iniwan ng isang doktor ang kanyang propesyon at ang kanyang pinagkakakitaan ngayon. Pagtatanim ng punong lapnisan o agarwood na naibebenta ng 100,000 piso ang halaga. Kilalanin natin siya sa May Puhunan, Kaya Mo! Kayo po ay doktor for many years. I retired noong 2021. Yung nanay ko sinasabihan niya ako, anak, you're a surgeon,
maganda yung income mo. Bakit mo iiwan ngayon, isusugal mo sa pagnenegosyo, negosyo pa ng paghahalaman, 2021. So it sounds pretty bad. And I've never done full-time business before, kaya lang, the only problem with my profession is yung lack of time. And as a surgeon, very stressful yung work namin. Ito po ang inyong kumbaga farm. Ano ba usually ang nangyayari dito, Doc? We grow the seedlings here. Tapos these are prepared for the plantations we have nationwide. Ang agarwood ay isang native tree sa Pilipinas. Yung kahoy niya super mahal. Ginagamit siyang insenso ng mga Arabo. So the Muslim race, they use it as an incense. Sinusunog nila yung usok mabango sa kanila. It's culturally important sa kanila. Yung kilo ng agarwood, pinakamababang presyo is 400,000 per kilo. Pataas. Abangan ang buong kwento sa May Puhunan, Kaya Mo, Linggo, alas 4 ng hapon. Pansamantalang nagkatensyon sa bahagi ng Plaza del Carmen sa Basilica Menor at parokya ng San Sebastian sa Maynila pagkatapos isagawa ang tradisyonal na dungaw tuwing dadaan ang andas ng Poong Jesus Nazareno tuwing traslasyon. Ang pamunuan ng simbahan may paglilinaw sa insidente. Nagpapatrol, Ion Sanchez. Emosyonal ang deboto na si Ria Parulan habang nasa Plaza Miranda pasado alas 4 ng madaling araw. Nang malaman niyang hindi na makararating ang andas ng Poong Jesus Nazareno sa Minor Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno na matagal na nilang hinihintay. Marami po talagang nalulungkot at marami po talagang nagrereklamo dahil hindi dito uwi. Pero nakita niyo po ang lahat ng deboto, sila ang gumagawa ng paraan. Hindi ang pare o kaparian ang magdidesisyon, ang mga deboto. Bandang alas 4 ng madaling araw, nag-anunsyo si Reverend Father Ramon J. Licuanan, Kura Paroko, na pansamantala munang mananatili at ihinto ang traslasyon sa San Sebastian Church, kung saan ginanap ang tradisyonal na pagdungaw ng poon sa ina nitong si Nuestra Señora del Carmen. Sa ilang sandali lamang po, ipapasok na po natin ang ating mahal na Poong Jesus Nazareno sa simbahan ng San Sebastian at tahanan ng kanyang ina. At ang nasa simbahan naman po ng Quiapo ay lalabas naman po ang pinakamalaki at isa sa pinakamagandang replika ng ating mahal na Poong Jesus Nazareno, ang kabesa. Doon po tayo, yung lalo na hindi pa nakakapunta, doon po tayo pupunta. Tayo lahat dito, mga katiboto, mga kapatid. Pero hindi naman natinag ang mga umahatak sa andas. Dahil pagkatapos na ianunsyo ni Father Licuana ng pansamantalang paghinto, ay hindi ito hinayaan ng mga deboto na makapasok sa San Sebastian, kundi muling ibinalik sa ruta pabalik ng Quiapo. Paglilinaw ng tagapagsalita ng Traslasyon 2026, ang ibig sabihin ng pansamantalang paghinto sa San Sebastian ay ang panandaling pagpapahinga ng mga sumasalya sa andas at hindi permanenteng paglagak ng imahen sa parokya. Hindi po siguro ganong na-pick up ng mga mamamasan yung nasabi ni Father na ito ay panandaliang titigil sa San Sebastian. Ang ginamit niyang term ay mananahan saglit upang makapagpahinga. Maaaring yung pagkakaunawa ng mga mamamasan ay hindi na ito ibabalik sa Quiapo. Kaya nagkaroon ng masidhing pagnanais sila na agawin yung dapat na ruta. Nagpatuloy ang traslasyon pabalik sa Basilica, na ikinutuwa naman ng mga debotong nag-aabang sa Plaza Miranda. Gumugol pa ng mahabang oras ang mga deboto sa paghila ng andas. Matinding siksikan, hirap at sakripisyo na nagwakas matapos ang 31 oras na itinuturing ng pinakamahabang traslasyon sa kasaysayan ng bansa. Ion Sanchez, ABS-CBN News. Binaha ang ilang lugar sa Northern at Eastern Samar dahil sa mga nararanasang pag-ulan doon. Sa San Roque, Northern Samar, umabot hanggang leeg o nasa 7 talampakang taas ang baha sa barangay Ginagdanan. Kaya napilitan ang mga residente na suungin ang baha para lumikas.
may mga residenteng pansamantalang nakisilong sa mga kamag-anak na may mataas na bahay, habang ang iba ay nagtungo sa evacuation center. Inabisuhan naman ang mga residente na maging alerto sa posibleng pagbaha dahil pa rin sa mga nararanasan na mga pag-ulan. Samantala, inilikas naman ang aabot sa 700 residente sa bayan ng Maslog, Eastern Samar dahil din sa pagbaha. 4 na mga barangay ang binaha kabilang ang Libertad, Tugas, Poblasyon 1 at Poblasyon 2. Ayon sa Pag-asa, ang nararanasang mga pag-ulan sa lugar ay dahil pa rin sa shear line. Sa lagay ng panahon, patuloy na nakakaapekto ang shear line, northeast monsoon o amihan at easterlies sa iba-ibang bahagi ng bansa. Ang Cagayan, Isabela, Quirino, Aurora, Quezon, Rizal at Laguna, maulap na papawirin na may kalat-kalat na pag-ulan at isolated thunderstorms ang mararanasan dahil sa shear line o yung salubungan ng mainit at malamig na hangin. Ang Visayas, Bicol Region, Marinduque, Romblon, Dinagat Islands at Surigao del Norte, maulap ding papawirin na may kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms ang aasahan dahil naman sa easterlies. Dito sa Metro Manila, Cordillera Administrative Region, natitirang bahagi ng Cagayan Valley at Calabarzon, Nueva Ecija at Bulacan, mararanasan ang maulap na papawirin na may mahinang pag-ulan dahil sa amihan o northeast monsoon. Ang Ilocos Region at natitirang bahagi ng Central Luzon, bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin ang mararanasan na may isolated light rains dahil din sa amihan. Ang natitirang bahagi naman ng bansa ay bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin ang aasahan na may isolated thunderstorms o pag-ulan dahil sa easterlies. Muling dumausdos ang mga bato at uson o pyroclastic density currents mula sa bunganga ng Bulkang Mayon nitong Biyernes. Nakapagtala ang PHIVOLCS ng 150 rockfalls at 70 uson kahapon. Patuloy rin ang katamtamang pagsingaw sa bulkan na umaabot ang taas sa 500 metro. Nananatiling nasa Alert Level 3 ang Mayon at pinagbabawalan ang pagpasok sa 6-kilometer permanent danger zone sa paligid nito. Samantala, isang minor phreatomagmatic eruption ang naitala naman sa main crater sa Taal Volcano, bandang alas 7 ng gabi noong Biyernes. Tumagal ito ng 4 na minuto at lumikha ng isang 900 metrong taas na plume. Nasa Alert Level 1 status naman ang Bulkang Taal. Maghanda sa isang makulay at mahiwagang World of Wonder dahil paparating na sa Maynila ang Charlie and the Chocolate Factory, The New Musical. Ilang miyembro ng production di naiwasang mapa-fan moment kay Lea Salonga. Nagpapatrol, Ana Cerezo. Mula sa minahal na children's book at fantasy film, magbubukas ang whimsical at iconic chocolate factory ni Willy Wonka sa Manila sa unang pagkakataon ngayong July 2026 sa Soler. Asahang dadalhin ng produksyon ang manonood sa makulay, magical at pambihirang experience. We interact with you and you feel engaged. You're at the edge of your seat. You're so in depth with it and you're so involved. You're a part of the storyline. Illusion that we also had created this specifically for this world tour. It's something that's never ever been seen in Charlie and the Chocolate Factory. You forget everything and you just become the child again and you just enjoy it. Bukod sa pinangakong pasabog na set, nag-aral din ang cast ng ilang magic tricks at surpresang Filipino songs. I love learning a local song. A little bit of grace for my first time singing Anak and Spaghetti or whatever, and the other songs I'm supposed to learn. Hindi namang naiwasang mag-fan moment ang mga bituin ng musical nang mabanggit ang Pinoy Broadway icon na si Lea Salonga. Those videos of her auditioning for Miss Saigon, I mean, that's tear-worthy always. Best artist, I've had the pleasure of working with her. I just think she's the epitome of professionalism, both on and off stage, and she's such a wonderful person. Masisilayan ang pinupuring world-class Pinoy talent ni Lea Salonga sa limited run ng Les Miserables The World Tour Spectacular sa January 20 hanggang March 1. Kasama rin sa entablado si Rachel Ann Go,
Red Concepcion, Emily Bautista at iba pang kilalang West End at Broadway artists. Ana Cerezo, ABS-CBN News. Sa pamilya, babala po sa sensitibong balitang ito at bantayan sa panonood ang inyong mga anak. Nabalian ng buto ang menor de edad na grade 6 na estudyante matapos bugbugin at sakalin ng kaklase sa Bugasong Antique nitong Miyerkules. Sa video na ibinahagi ng ina ng biktima, kitang nakasubsob sa sahig ang biktima habang sinasakal ng kaklase sa loob ng kanilang paaralan. Bumitaw lang ang bata nang awatin ng iba pang kaklase. Nakita sa x-ray na nabalian ng buto sa kanyang braso ang biktima. Sinementuhan na ang braso ng bata at nagpapagaling pa sa ospital. Maghaharap sa Lunes ang pamilya ng dalawang bata. Natupok ang nasa 80 bahay sa sunog sa Barangay Tejero, Cebu City, Sabado ng umaga. Ayon sa Cebu City Fire Station, mabilis kumalat ang apoy dahil gawa sa light materials ang mga bahay. Nahirapan din ang mga bumbero na apulahin ng sunog dahil makipot ang daanan sa Villa Gonzalo 1 sa Sitio Riverside. Tumagal ng 1.5 oras ang pag-apula sa sunog, kung saan nasa 70 pamilya ang apektado. Isang lalaki naman ang nagtamo ng paso sa braso. Aabot sa higit 2 milyong piso ang halaga ng pinsala habang inaalam pa ng otoridad ang sanhi ng sunog. Patuloy ang rescue operation sa Binaliw Landfill sa Cebu City matapos makumpirma ng mga rescuer na may mga buhay pa sa ilalim ng gumuhong bundok ng basura. Ayon kay Cebu City Mayor Nestor Arquival, muli silang nagpulong para ilatag ang maingat na rescue operation dahil posible pa ang mga pagguho sa lugar. At may panganib din ang paggamit ng acetylene dahil sa methane gas sa landfill. Patuloy naman ang pagbibigay ng psychosocial support sa mga kaanak ng biktima. Sa huling bilang, 4 na ang kumpirmadong patay, 12 ang dinala sa mga ospital at higit 30 pa ang pinaghahanap. Pinaghahandaan na rin ng lokal na pamahalaan ang posibleng epekto ng insidente sa koleksyon ng basura sa lugar. Nagtapos na ang laban ng 20-year-old Pinay tennis star na si Alex Ayala sa ASB Classic sa Auckland, New Zealand. Natalo sa semi-final match si Ayala kontra kay Xin Yu Wang ng China. Matindi ang laban kung saan ipinamalas ni Ayala ang lakas at determinasyong manalo. Pero mas nanaig ang 24 anyos na Chinese player. Bagamat nabigo, naging maganda pa rin ang performance ni Ayala sa torneo. Sunod na target ni Ayala ang paglahok naman sa Australian Open. Proud kami sa iyo, Alex! Hihilingin ng ilang mambabatas sa Department of Public Works and Highways na mabigyan ng Kamara ng kopya ng tinatawag na Cabral Files sa kabila ng mga agam-agam tungkol dito. Nanindigan din ang Malacanang na magpapatuloy ang investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure sa kabila ng impormasyon ng isang senador na bubuwagin na ang komisyon. Nagpapatrol, Job Manahan. Hindi magagamit bilang ebidensya ang mga hindi na-authenticate na dokumento ng yumaong Public Works Undersecretary Maria Catalina Cabral. Yan ang nilinaw ni Palace Press Officer Claire Castro nang tanungin kung gaano ba kahalaga ang tinaguriang Cabral Files sa patuloy na investigasyon sa maanomalyang flood control projects. Dagdag ng opisyal, tanging mga dokumento na na-authenticate ng Office of the Ombudsman mula sa ibinigay ng Department of Public Works and Highways ang gagamitin sa investigasyon. Yung nandun na po sa custody ng Ombudsman, gagamitin po talaga ebidensya yan. Doon naman po sila hahango at kukuha kung ano naman po ang kanilang madidiskubre. Pero kung yung mga files na kung nagkakalat-kalat lang dyan at hindi naman po ito na-authenticate, tingin po natin ay hindi ito magiging mahalaga. Unang sinabi ni Senate President Vicente Soto III na hindi na dapat pag-aksayahan ng oras ang mga napaulat na dokumento dahil puro listahan pa lang ito. Dapat pagtuunan anya ng pansin ang mga dokumento mula sa Budget Department at mga ghost project sa iba't ibang lugar ng bansa. Bagay na sinigundahan ni Castro. Sabi nga rin po ni SP Tito Soto, parang listahan lang ito sa kanto. Dahil hindi naman ipinapakita rito kung ano man yung talaga maanumalya. Listahan ito at maaari pang yung iba ay nag-name drop.
Pero ayon naman kay Senator Lacson, maaari ding busisiin ito. So depende na po sa magiging intention nila in aid of legislation. Pero sabi ni House Infracom Co-Chair Terry Ridon, mahalaga pa rin ang mga dokumentong iyon. Sa katunayan, hihingi ang komite ng kopya nito sa susunod na linggo mula sa DPWH. It's something that congressional committees can actually do para magkaroon po kami ng sariling kopya. Para we don't have to ask it from anyone else anymore. Institutional request na po yung pwedeng gawin po ng Kongreso. Sentro ng diskusyon ang umano'y Cabral Files matapos itong ibunyag ni Batangas 1st District Congressman Leandro Leviste. December 24, 2025 nang sinabi ni Leviste sa isang Facebook post na mismong si Cabral ang nagbigay sa kanya ng summary files sa budget ng DPWH kada distrito noong 2025. Ipinapakitaan niya nito ang allocables o ang alokasyon kada taon na maaaring gamitin umano ng mga district congressmen. Isa sa mga nadawit ang Senior Citizen Party List na nakinabang umano sa insertions mula sa DPWH, bagay na mariing itinanggi ng kanilang kinatawan. Hindi po ako dikit sa dating chairman ng APRO ng Congress at wala po akong kinakapitang malaking politiko na aking sinasandalan. Ako po ay congressman lang po ng isang sektor, ang Senior Citizens Party List. Dagdag niya, paninira lamang ito, kaya dapat anya masuring mabuti ang mga dokumento para hindi na magamit sa pamumulitika. Samantala, sinabi ng Malacanang na patuloy ang investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure o ICI sa mga impormasyong nakabinbin sa kanila sa kabila ng sinabi ni Senator Amy Marcos na nakatakda ng mabuwag ang komisyon sa Pebrero. Kung kinilay niya yon, edi prove niya muna. Kasi mahirap na sa amin manggaling kasi sa atin, on our part, wala pang ina-update sa atin kung i-dissolve ba yung ICI. Dahil patuloy po ang pagpapaimbestiga at trabaho naman nila ay tuloy-tuloy. Bagamat aminado si Castro na maaaring may duplication sa trabaho ng ICI at ng Ombudsman, ang komisyon ang nagsisilbing fact-finding body kaya mas gumagaan niya ang trabaho ng iba-ibang government agencies. Nauna na ring sinabi ng ICI na wala itong nakukuhang impormasyon o utos mula sa palasyo na bubuwagin na ang komisyon. Job Banahan, ABS-CBN News. Sinibak sa pwesto ng Philippine Army ang colonel na nag-withdraw umano ng suporta kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. May screenshot umano ang online post ni Colonel Odi Monggao na may mensaheng binabawi na niya ang suporta sa Pangulo. Giit ng tagapagsalita ng Philippine Army na si Colonel Louis De Maala, personal na posisyon iyon ni Monggao at hindi ng institusyon. Ayon kay De Maala, sinibak sa pwesto si Monggao at inilagay muna sa unassigned status para bigyang daan ang masusing investigasyon. Dagdag niya, bagamat ginagarantiyahan ng saligang batas ang malayang pamamahayag, pinaalalahanan ang lahat ng tauhan ng sandatahang lakas na sumunod sa pinakamataas na standard of professionalism, disiplina at respeto sa pagiging non-partisan ng militar. Tiniyak naman ng Malacanang na bibigyan ng due process si Monggao. Ang Pangulo naman, kung ano po ang nangyayari dito, nakikinig, nagmamatsyag, at kung ano po ang sinasabi ng batas, due process ang pairalin, kung ano po ang kailangang ipataw, kung may kaparusahan man po ito, dapat lang po ay yung ano yung naaayon sa batas. Kinondena ng OFW group na migrante ang anilay illegal detention ng Armed Forces of the Philippines sa American activist na si Chantal Anicoche. Sumugod ang grupo sa Camp Kapinpin kung saan nananatili si Anicoche. Nanatagpuan ilang araw matapos mawala kasunod ng engkwentro sa pagitan ng mga sundalo at mga rebelde sa Abra de Ilog sa Occidental Mindoro noong bagong taon. Ayon sa migrante, walang rason para manatili sa kustudiya ng militar ang aktivista na wala namang kaso. Pero itinuturing na person of interest si Anicoche sa naganap na engkwentro. Ayon sa Army, ilang grupo umano ang tumulong sa pagdating at paggalaw ni Anicoche sa bansa. Nakapanlulumo ang sinapit ng 23 anyos na dalaga sa Zambales. Ang biktima puno pa ng pangarap para sa kanyang pamilya. Ito ang huling storyang tampok ng limited crime docudrama
na Soko sa I Want. Ang isang dalaga matapos sakalin, pagbabarilin at sunugin pa sa Zambales. Hulyo taong 2015 naging mainit ang balita hinggil sa isang dalaga na biktima sa isang karumaldumal na krimen. Siya si Carices de Dios Moica, mas kilala sa palayo na Aika, 23 anyos. Talaga namang napakasaklap ng nangyari sa dalaga. Kaya naman nooy marami ang humingi ng hustisya para sa kanya. Ang kanyang mga kaanak nooy halos gumuho ang mundo. Sabi niya sa akin, di niya ako iiwan. Sabi niya, Daddy, di kita iiwan. Gusto ko, ako nilibig nila. Ako nilibig nila. Pero ano nga ba ang buong kwento sa krimeng sinapit ni Aika? Umutok sa Soko, Scene of the Crime, Operative. Streaming sa I Want. Sa fans ng Sex Bomb Girls, handa na ba kayong mag-get out? Sold out agad ang dagdag na 2-night concert ng grupo sa Pebrero. Nagbabalik naman sa kanyang singer era si Clarice de Guzman na aabangan sa isang pangmalakasang Valentine concert. Nagpapatrol, MJ Felipe. Yes, na-miss ko to. Nakalimutan ko ng singer ako. Balik sa kanyang singer era si Clarice de Guzman matapos sumabak sa acting sa dalawang MMFF movies. Kasama si Clang sa pangmalakasang Valentine concert, kasama sina Martin Rivera, Jed Madela, Jonah at Sofronio Vasquez sa Champions of the Heart. Tuwing Sunday shows lang kami nagkakasama and minimal time lang. And this time, meron kaming full concert talaga to. So, sobrang excited ako na kumanta uli. Speaking of Sunday show, sisiguraduhin nila na ibang concert experience ang ibibigay nila sa mga manonood on February 14 sa napapanood nila sa ASAP linggo-linggo. With John Prats as our director, Marvin Querido as our musical director, I think they're going to find a more modern approach sa collab na to. Celebrate music, so I'm just excited, yeah. And love, of course. Love, joy, hope. Ramdam na ramdam naman ng Sex Bomb Girls ang love mula sa kanilang fans matapos ang back-to-back sold-out ticket selling ng kanilang Round 3 at Round 4 concerts. Mahaba ang pila ng mga gusto makascore ng tickets. At sa online, umabot ng mahigit 113,000 ang taong gustong bumili. Blessing ito para sa girls. Nakakakilig yung feeling kasi hindi namin ina-expect na ganun kami kamahal ng mga fans ng Sex Bomb. Akala namin hindi na ganun kainit. Kita ko personally yung pilang yun na parang naiyak ako kasi parang hindi sila nag-stop. Ngayong sold out na ang day 3 at 4, last na ba ito? Hindi kami titigil hanggat gusto nila kaming mapanood. May plano na rin ba silang umikot sa ibang bansa? Hindi namin sasabihin na hindi oo, pinagdadasal namin na matuloy yan. Abangan nyo na lang po. Ayan. Gugulatin na lang namin kayo. Baka may announcement kami sa sa concert namin, kagaya ng ginawa namin noong last, di ba? We are the Sex Bomb Girls! Get out! MJ Felipe, ABS-CBN News. Paano ulit? Ikaw muna. Get Ow! Nakaka-infect yung yung energy nila doon sa Get Siyempre, Out. walang talagang hindi malilimutan yung mga Get Out. Pati pa? Spaghetti. Pababa. Sinayaw mo ba Pababa yan? mo, pataas. Pareho? I think pareho. Pero ang galing, no, yung return of the comeback nila. Talagang suportado ng marami. Meron nga akong kaibigan na pipila para bumili ng concert o naghahanap ng concert ticket. Pangalanan mo yan. Makakakilala ko yan. Pero yun nga, pagbati sa Sex Bomb Girls. Kasi talagang, kumbaga, siguro kahit sila, hindi nila inasahan na ganun katindi yung reception sa concert nila. At nanganak. Pwedeng maging sa ibang bansa. Abangan daw natin, kung merong overseas concert. At pagbati rin sa mga nag-participate doon naman sa traslasyon na iraos po ang mahigit 30 hours na prosesyon na traslasyon. Muntik pang umabot ng 31 hours. Longest
longest po na inabot ng traslasyon. Yes, syempre yan ay talagang pagpapakita ng debosyon ng mga kababayan natin sa poong Jesus Nazareno, di ba? Talagang record-breaking no? Pati yung bukod sa crowd. pinakitang debosyon, yun nga, yung talagang napakalaki ng crowd. na hindi natin 9.6 inasahan. million. Yan ang pinakamalaki so far. At yun nga, tumagal yung pagprosesyon. At pero syempre, sana yun nga ay patuloy yung assessment. No? Yun naman ang inassure ng mga otoridad na patuloy yung assessment para kahit paano maiwasan din naman yung sobrang haba. May improvements tayong aasahan next year. At yan po ang mga balitang nakalap sa aming tuloy-tuloy na pagpapatrol sa Kapamilya Channel, Kapamilya Online Live at A to Z. Para sa iba pang balita, mag-log on sa abs-cbn.com. Napakikinggan din ang TV Patrol sa DZMM Radio Patrol sa Istrenta. Ako po, si Victoria Tulad. Napapanood ng live ang TV Patrol Weekend at replay ng iba pang mga paborito niyong palabas sa iWant.ph. Sama-sama rin po tayo gabi-gabi sa All TV2. Sa ngalan ng ABS-CBN News in the Service of the Filipino, ako po si Adrian Ayalin. Andito kami, naglilingkod sa inyo saan man sa mundo. Susunod na po sa ABS-CBN News YouTube channel ang Tao po!